Guys, dito tayo ngayon sa Bani, Pangasinan, kung saan plantasyon ng pakwan. Ayan, ang laking pakwan. Habang inaantay natin yung mga kasama natin, yung Attorney Marinas, wala pa. Pero on the way na, malapit na sila. Ayan, laking pakwan oh. Oh. So guys, from Bani to Bolinao, may 34 minutes pa. So medyo mahaba pa yung yung travel time natin. Antay lang natin sila Attorney Marinas. Guys, ayun na nga sila. And back sa Manobela. Paano na tayo ng papunta tayo ng Bolinao from Bani. Kita-kita rin kami. Okay. See ya. Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang magdadrive ako hanggang Batangas. We are fast approaching Bolinao, mga kalakad. Woohoo! Pinag-register tayo sa checkpoint ng Bolinao. Pero pinayagan din tayo. Pinayagan tayo kasi balikan lang. So okay na. Yung daan dito, parang daan ng ng Ilocos. Kasi dire-diretso, uphill, tapos downhill. So, mga zigzag din. So, ang ganda ng daan. May mga portion na one way under repair. Magandang mag-joyride dito. At the same time, makapasyal sa mga tourist spots, Bolinao, sa beach, tapos punta ka sa falls. Marami silang falls dito. Dito na natin matatagpuan yung Cape lighthouse ng Bolinao. And sustansya versus previous formulation. Welcome to Bolinao, giant clam capital. You look so good like baby girl. Magkatapat ng tayong ng day one. We're looking at each other, but di ka naman
drive. Itong maganda sa Matic eh. Nadarama, chinita girl, chinita girl. Ayan guys, enjoy nyo lang yung buhay habang nandito pa tayo sa lupa. Marami tayong bagay-bagay na pwede nating i-enjoy. We can enjoy, we can mag-enjoy through our family, through our friends. Yan. Pag-jamming tayo sa kanila, kwentuhan, o kaya kung may prayer meeting, sige. Pero ako ngayon wala sa prayer meeting. Next time na lang po. So kaya sa Bolinao, shoutout kay Judge Leody and Rosan. Shoutout sa inyo. Let's go sa lighthouse. Pangasinan. We're here at Cape Bolinao Lighthouse. Mga kalakad, dito na tayo. Yes, dito tayo kalakad. Lighthouse. Cape Bolinao Lighthouse. So, magkakad tayo. Shoutout kay Jovian! Jovian. Kanonisado! Taga saan po kayo, ma'am? Bayambang po! Ay, Bayambang. Hi! Hi. New found friends from Bayambang. Hello, Mark! Salamat, Shopee! Ayan. YouTube po. Ardel. Talaga po? Kalakad. Pangalan niyo, ma'am? Jovian nga po pala. Jovian. Kanonisado po. Oh. Saksi po. Si ano? Ma'am Jos. Ay. And Day po. hello, lady. Hello po from Bayambang. Yes po. Mga ano? Ganda. Sexy lang. Ayan, sila. Ayan, nakatagpo tayo ng mga kasama. Hello. Sige po. Opo. Nakilala tayo from Bayambang, mga chicks. Yan. I keep coming back to you. Cape Bolinao. Took a morning ride, found a place up in my mind. No one else. FYI guys, 1905 patinayo ito. So, Down we lose control. medyo In circles around we go. century old na. We become who we ought to know. We just gotta let it go. We just gotta let it go. So I'm coming home to you. So ayan guys, nakangker na naman ulit natin ang isang tourist spot dito sa Pangasinan. So, achieve. Attorney Reyes. Hello sir. Nag-vlog po ako eh. Sige ho. Sige po. Nice meeting you sir. Yan, sa Attorney Reyes of Order na ito. Nagkatagpo. Next.
tayo sa abandoned building malapit sa ito yung abandoned building. Diba? Siguro kasing tanda na rin sila ito ng ano ng Cape Bolinao lighthouse. Simpleng rock formations here. And gawang-gawa lang nila. Gawa-gawa lang nila, o di ba? At least nagiging creative sila. O di ba? Yan yung mga kalakad. O, simple lang, pero it rocks. And so from here, yan, siguro ganito na lang tayo. Some other time, sama natin yung mga kids dito tayo ng beach, place to remember with, diba? Maganda. May lighthouse din sa Ilocos Norte. One day mapasyalan din natin siya. To the place where you and I were supposed to meet. The city owns the echo on, my thoughts are spinning on and on my head. It seems they lead me back to you. I keep coming back to you. Took a morning ride, found a place up in my mind no one else can see. Maybe it's faith how we lose control. In circles around we go. So guys, anchor din natin ng Cape Lighthouse ng Bolinao. So time check, it's 4:25. So daan ako na Sungayan and then go home na. Daanan natin sila Attorney Marinyasan, saka si Fiscal Ardel and company. Then let's go home na. So if you like this video, like, comment and share, and please do subscribe. And don't forget to click the bell button for notification para ma-update kayo kung may mga bagong video. God bless! Took the morning ride, gotta leave this all behind.